and we're going to be a YouTube partner program qualified. Oh, di ba? Tinuod ang sumpa. Basta mag-car wash ka, mag-motor wash ka, muuwan ka doon na. Alright? Mao doon ang sumpa, muuwan. Okay, pakita na ninyo ang resulta ni Red sa atong DIY na paghugas nila. Mana ni? Hi, Kobe. Alright, good afternoon mga ka-team. Welcome back sa ating YouTube channel. Thank you sa pag-suporta. Today mga ka-team is a Wednesday afternoons. Ang plan nato karon is to wash Red. Since pagbiyahe pa nato sa ginabunan, kung nakita niyo ang ginabunan nga video dito sa Beaches Mountain View is wa pa nato na washingan si Red. Naahaw ng washingan si Red. Nindot naman po panahon, init na. Then tanawa. Linawan nun. Wasingan si Red kasi daghan na ng biyahe, wapanahon na dyan ang wasingan ang arang mugawa na. So mauna si Red nga wapan wasingan nga perting hugawa. Hugawa. Partner si Kobe. Ta karang hugawa. So na ang hugawa. Ang hugawa ni ano partner na to? Ni Kobe. Si Kobe always kanon partner. Smile. Smile. Gwapo Kobe. Kung tag dili maabtan sa sumpa nga og magwashing ka permi mo uwan. Alright. Every time nga naatay wash diri sa ni Red is dapat katong partner Kobe. Kobe. Ang bantay ni Red. Kobe. Mga ka-team, kung bago pa ka dito sa among YouTube channel is don't forget to subscribe, like, share, and hit the notification bell button para every time nga namin i-upload is usa ka sa mga update. So, hindi na turugan dyan let's go, let's wash Red. So, tinuod dito nagsumpa, wapay tanang start o washing, hintaligsik na. Siguro ninyo makita kayo taligsik ko man. Pero ipatanaw ninyo ang tagak sa uwan. Diba? Oh, diba? Tinuod ang sumpa. Basta mag-car wash ka, mag-motor wash ka, muuwan ka doon na. Alright? Mao doon ang sumpa, muuwan. Pero kitawa pa kita nag-start, uuwan na. Oh my God, party people. Alright mga ka-team, bahala na. Ritson lang ta. Total, mabasa man gapon, baso na lang na to. Tara! Kobe. Alright, mana ni si Red nang mana nato si Jao washing and wa ta nagpatinag sa uwan, no? Okay, pakita na ninyo ang resulta ni Red sa atong DIY na paghugas nila. Mana ni?
Since my love is namday duty karon Miyerkules, ako is wa ko duty every Wednesday kaya akong off. So since alas 5 pa dya kapin mo out and oto planon dya siguro o ganahan duwa ta ato tagbuntok upanon mo na. Alright, balik taon dya. Since nagkaabot ang mauga si Red and nagkaabot ko tamo out si my love, so ipakita ninyo kung unsay kalingawan ni mama santang way mabuhat. Sabot na mo kung nanay mama nindo, so mo na ilang mga hilig karon nga trending kadto. Sabot na mo kung sana mga plantitas. Alright, so ipakita na mga tanom ni mama mo na ni. Alright, so mao to. Manay bisyo ni Mama Dria. Sige pananom og buwag. Naghanay ang buwag. Unsa? Balik ta unsa. Okay na, love. Sige, palit nimo. Bula-bula doon ako, star-star doon. Ah, bula-bula og star-star. Way diamond. Alright, we're back mga ka-team. So, naabta namin gabi and then I decided na not to play na lang sa buntok. Next time na lang, sundo na nato si my love and then we're going home na. Sabay na po ni sa kuan para makita ninyo og unsa ka nindot ang quality ni Jabisan o gabi. Alright, let's go. Ride safe. Dahil ako masorod to, aray lang kuhat. Alright, so naray gikuha si my love sa opisina and then balik punta biyahe. Padong na ta uli na ta. Okay na? Alright, going home. Yo, by the way mga ka-team, we'd like to say thank you sa tanaming suporta sa Team Jamelin. We are at 1,000 plus subscribers. Thank you sa tanaming suporta. So, nuan requirements na lang kulang na to for monetization sa YouTube. So, ang first nga requirements is the 1,000 subscribers and we already reach it kahapon. So, thank you sa tanaming suporta. So, katong pa ka-subscribe, pa ka balo sa among YouTube channel is Team Jamelin and pwede ninyo i-follow and like our Facebook page, Team Jamelin Official, and our Instagram sa Team Jamelin. So, thank you. Balik sa tanaming suporta. Watch hour na lang, kulang na to. And we're going to be a YouTube partner program qualified. Alright? So, konting push na lang. Kano pong ibutang ang link sa description sa playlist sa Team Jamelin. So pwede ninyo na tanawon for help sa among watch hour. Currently nanata sa 2,000 plus watch hour, 1,000 plus na lang kulang. The requirement is 4,000 watch hour. So we're halfway through na pod. Gamay na lang push. So from now on, try na mo na mag-upload og video taman sa makaya for the YouTube partner program qualification. Alright? Whoop! Dog. Okay, tomorrow back to work na pod. Alright. God, tigasin. Park Dria.